Hi guys, my name is Jeffrey Maulawin and today's video tuturuan ko kayo kung paano tayo mag-earn ng TRX and pwede natin ito i-withdraw araw-araw. So kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, please subscribe dahil dito guys sa aking channel is marami tayong pag-giveaway. So meron tayong every video giveaway, 30 Gcash yung aking pinamimigay dyan. So sundin nyo lang mechanics. Hahanapin nyo lang guys yung hidden word throughout this video. And meron rin tayong 10 Gcash giveaway para naman sa first commentor. Meron rin tayo guys 500 Gcash giveaway. Every month po yan. So ayan po yung ating best commentor of the month. Then, ongoing pa rin po yung ating 1,000 Gcash giveaway kapag na-hit na nga po natin yung ating 20,000 subscribers. So, yung mechanics guys, nandiyan lahat sa description below. So, huwag na nga natin patagalin pa, umpisa na natin yung ating topic. So, yung website na ituturo ko sa inyo na kung saan pwede tayo kumita ng TRX at mapag-withdraw araw-araw is itong si kgtrx.com. So, i-click nyo na lang guys yung link dyan sa description below para ma-direct nga nila kayo dito sa sign up. So, kapag naklik nyo na nga yung link dyan sa description below, dito nga nila kayo marurut at dito magsa-sign up lang tayo at fill upan lang natin yung mga to. So dito ilalagay lang natin yung ating mobile number, login password, security password, and then invitation code. Automatic na yan na malalagay dyan kapag kinilik nyo yung link ko. Ilagay nyo lang dito guys yung captcha kung ano yung nakalagay dito, 5365 yun sa akin. And kapag na-fill upan nyo na yan lahat, click nyo na itong arrow na to guys. And after nyo mag-sign up, dito nila kayo i-direct. So, i-click lang natin muna dito yung close. Ayan guys. Or pwede nyo to basahin guys. So, close lang natin to. Dito may kita nyo, nakakuha ka agad tayo dito ng 5,000 TRX agad-agad. And dito may kita natin yung kanilang 2022 promotion. So, click lang natin yan. Ito. Then, pwede rin natin yan basahin dito. Ayan guys. Pwede nyo yan basahin. Parang yan lang rin yung nag-pop up kapag nakapag-sign up na nga kayo. So, ayan. So, sabi dito guys, ayan, dito sa number 1, pag basic account nga lang tayo, magkakaroon tayo ng 9% daily yan guys. So, kailangan lang natin dyan mag-deposit ng 5 to 3,000 TRX. So, yung account natin dito guys is hindi pa siya activated. So, kailangan lang natin dyan mag-deposit or mag-recharge. So, ayan guys, may kita nyo dito yung kanilang mga tab sa baba. Meron silang trading, invest, share, and yung mine. And dito may kita rin natin yung deposit, withdrawal, share, team, app, and pwede rin natin yan i-log out. So dito guys, ang ways of earning nila is kapag nag-deposit tayo or nag-recharge tayo, araw-araw or daily tayo dito guys mag-earn. So depende yan guys sa amount ng ating i-deposit dito. And meron rin sila dito guys na referral program. So i-click lang natin itong share. And dito guys, may kita nyo yung inyong barcode dito. Pwede nyo pa scan or dito guys, may kita nyo yung inyong referral link. So, i-click nyo lang yung copy link dyan and i-share nyo na yan guys sa inyong kakilala or kaibigan, kamag-anak, or yung mga kakilala nyo na gusto nga rin kumita dito or yung mga risk taker na tulad nyo. Take note lang guys na bago nga kayo dito mag-invest, do your own research or maghanap-hanap pa kayo ng ibang source bago kayo mag-invest dito. Bukod dyan, wag kayo guys mag-invest dito kapag galing yan sa utang or financial funds nyo yung gagamitin ninyo. So, no yun guys, wag yung gagawin yon. Make sure lang na may extra income lang kayo dito na ipapampasok dito dahil hindi nga natin alam yung magiging future ng mga ganitong platform. So, proceed tayo. So, punta naman tayo guys dito sa mine. Dito tayo sa mine tab. And may kita nyo nga dito yung ating 5,000 TRX. Pero guys, hindi natin yung mawi-withdraw lahat. Ganun yan dito. So, parang free lang natin yan dito. So, may extra na tayo kagad na porsyento. So, dito guys, ang sabi, need natin dito guys mag-deposit. Ayan, para ma-activate nga yung ating account dito. So, try natin guys dito mag-deposit. So, click lang natin itong deposit. Then, dito is i-click lang natin itong transfer to basic account lang tayo dito. Para guys, araw-araw is makareceive tayo dito ng porsyento or yung earnings nga natin. So, naka-Singapore time zone yan sila guys. So, click lang natin transfer to basic. And dito guys, may kita nyo yung TRX address na pagsisendan natin
natin para mapag-deposit tayo dito. So i-copy lang natin yung address na to and punta lang tayo guys sa wallet na meron tayo. Pwedeng Binance, Trust Wallet, Tamas, or iba pa guys na merong TRX. So ayun guys, punta tayo sa aking Trust Wallet. So guys, punta tayo sa ating Trust Wallet. So dito guys, meron akong 20 na TRX or Tron. So ang gagawin natin, click lang natin yung send. Ayan. And ipipaste lang natin dito guys yung kinopy natin na TRX address doon sa website or sa platform nila. And mamax ko na lang to. Ayan. And continue na natin. So, click continue. And confirm na natin to guys. Ayan. May network fees sila na 1.1 TRX or 4.71 pesos as of now. So confirm lang natin to. Then lagay lang natin yung aking PIN. And ayan na nga guys, antay na lang natin na dumating dun sa ating website or sa account. So 18.9 yung aking marireceive dun. So back tayo dun. And dito guys sa website is i-reload lang natin. So back na muna tayo dito guys. Tignan natin kung dadating siya agad. So reload lang natin to. And yun guys, dumating na nga kaagad yung ating dineposit dito. 18.9. Sakto guys yung dumating. Ayan. At dito nyo rin yan makikita. So ayan. Ganun lang siya guys kadali. And mag-earn na nga tayo dyan ng 19%. Dahil nga guys, nasa 5,000 guys yung ating balance dito. Ngayon naman guys, itatry natin mag-withdraw dito guys. So ayan, click lang natin tong withdrawal. Titignan natin kung talagang legit nga siya or makakapag-withdraw tayo dito. So basic account and yung ating quota is 1.70. So ito guys yung ating mawi-withdraw araw-araw. So 1.70 TRX. And dito guys, may kita nyo na wala silang fee. So bumbu guys, makuha natin itong 1.70 TRX. So punta ulit tayo dun sa ating account sa Trust Wallet. So dito guys sa ating Trust Wallet, click lang natin yung ating receive, or kung sa inyong Binance guys, click nyo lang dyan yung deposit, no? So ngayon guys, ang gamit ko kasi is Trust Wallet. So ayan. So ngayon ikakopy lang natin itong ating address para ma-receive natin yung i-withdraw natin dun sa website. Balik tayo dito sa website, ilagay lang natin yung ating address dito. Then yung quota guys, ilagay natin 1.70. So dito naman guys sa enter your security password is kung naalala nyo yung nag-sign up kayo, may nilagay kayong security password doon, ayun yung ilalagay nyo dito. So kapag na-fill upan nyo na lahat guys ng mga dapat fill upan dito para mapag-withdraw, is click lang natin itong confirm. So click lang natin yan. And ayun guys, may kita nyo submit success yon. And tignan na lang natin guys yung ating Trust Wallet kung pumasok na nga yun doon. So ayun guys, makita nyo rin na nabawasan na nga yung balance natin dito sa website. And silip na nga tayo guys doon sa ating Trust Wallet. So back lang natin to and reload natin. Ayan. And yun guys, ang bilis dumating guys. At makita nyo na nagkaroon na nga tayo ng 1.7 TRX. So legit guys yung website na to as of now. And bukod dyan guys, kapag punta kayo sa website, kapag nagkaroon kayo guys ng problema dito guys sa website na ito, click nyo lang ito guys, yung nasa taas yung kanilang support. Ayan. And click nyo lang guys dito yung Chrome para ma-direct kayo guys sa Telegram. And ito, pakita ko na rin sa inyo. Ito guys, send message lang kayo dito para masagot yung mga katanungan ninyo or kung magkaroon kayo ng problema. Dahil ako guys, nagkaroon ng problema kanina sa aking passcode sa pag-withdraw. Ayun, pinareset ko sa kanila and nareset naman nila kaagad. So yun lang guys yung masasabi ko about sa platform na ito or sa website na ito. And punta na tayo sa positive and negative para sa website na ito. So yung positive dito is nagbabayad siya o legit siya as of recording. And bukod dyan, mababa lang yung need natin i-invest para kumita dito. Nasa 5 TRX lang. So around 25 pesos lang yun guys. And pwede na kayo dito mag-earn. Then yung support nila guys sa Telegram, nag-reply ka agad yan sila kapag nagkaroon nga kayo ng problema. I-contact nyo lang sila guys dun sa kanilang Telegram and yon. So punta tayo guys sa negative. Yung negative sa kanya is mataas yung risk ng website na ito dahil nga nag-i-invest tayo. Kaya nga guys, do your own research bago nga kayo mag-invest dito at wag nyo itotodo yung pera ninyo. Dahil mababa lang naman guys yung investment dito, pwedeng mag-start kayo sa pinakamababa.
And di natin alam guys kung kailan tatagal yung pagiging legit nitong website na ito. And syempre guys, extra income lang natin to, hindi natin siya pwedeng gawing source of income. So kung sa tingin mo na nakatulong ang video na ito sa'yo at nagustuhan mo, please like this video, subscribe to my channel, hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga susunod ko pang video. Peace!